Sa kudayon nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga sa lumenga na poluan, kinabaknang, Dear Manong Nemi. Sa anak nga nagsangit, kalpasan nga naipaay ko ti kinabirhen ko, iti boyfriend ko manong. Iti ready nga malem, nga panagbuyam iti sine, kalpasan na kat nagtungpal kami nga nag-check-in iti hotel. Pakawanan na. No, pakabasulak man tinapasamag. Awan ti basul mo, Alan. Naikari, sigurado na, iti ito nga daw, nga naburak yan ti kristal nga salsalamit matak. Numampasan ko mga rumbeng. Nagsipot tam, awam matpay ti plano tangang kasar. Ti magtultulagan takit agurnong tangat padpada sa tanto ang kalaysa. Igagagat mo ti panagpasada mo ti tricycle. Idin to tasyak. Sumapulak ti na Pimpinas ka trabaho. Imbes nga servidora iti karinderya. Nga basit mo't lang ti sweldo. Iso nga inawat ko ti offer manipod sa di syudad na sumrekak ang katulong. Imagine, nagdakil nga dagos ti sweldo kakas katulong. Katawaran ti kabot-buteng ko eh. Anong kabot-buteng mong imagbagan? Nga umandayo ka. Nagbakasyon na, maminsan di makabulan. Makamarigatan gamit. O maminsan di makatawan. Walang bakasyon na no birthday mo. Agbakasyon no Christmas. Agbakasyon no Valentine's Day. Agbakasyon no anniversary ti ay nayata. Di mo kayat? Kayat ko. Ngayon kayat ko manin no saan ka nga matayo. O matayo tapadasat tigasat ko sa syudad, Alan. Dati katakal ti sweldo ng inadjaya daw. Nagmayat, di ba? Kaslak-lag so sweldo nga mga obisina. Apay nga ta, kasi di katakal na. Diyak man na mo. Adadakas nga paraparik na kanya, Salome. Nadakas sa mapasamak kang sa syudad, noong patuloy ka. Ikatam ti managdandanag mo, Alan. Iso nga rodin nga inted kung ti kinapirahen ko, tap na humakong ko na. Tap na si kawin lat makauna kanya. Taapay, adagur oray mga ikadwa. Sante nga amot, niyaman nga mapasamak ti masagbayan. Iso nga rin agsaksakbaya. Ingkarikang ka nga si ka, iti pangisagutak ti kinapirahen ko. Diba? Tinongpal kon. Ngayon dito mo, no si ka kensyak, iti agkagasat to. Ada pa nagduwa-duwam. Hante nga rin amo no anyot mapasamak, iti masakbayan. Iso nga saksakbayak lang. Insakbay ko ngented kang ka, ti kinabirhen ko. Tapno matungpal ko ti karikan ka. Di mo ka di mawatan? Mawatak, Salome. Kinadawat ko ang sabi ko matahon tagas kung mapasamak kang ka, iti panagturong mo sa syudad. Tapos tamatan kanya ka mabati. Kensapay ko ma. Tadatamat lang tagkatuloyan. Kalpasan, na naala kong di amin mo. Kit ulitan tangaramidem. Alan. Nakimimas na kiti bibig mo, Salome. Naimimas man hindi kiti duwaman sanas, iti barukong mo. Naimimas man nga sepsepan, ti imingan nga tilapia, iti baba. Loko ka. Sige. Sige nga rod manin. Yan tangi ang tapay oras. Talo nga oras na dito hotel. O, Alan. O, Salome. Kalpasan data manong nemi intulnugnak ni Alan dito'y balay. Dumanong ka pa lang. Hanan? Data ni tatang ni. Paypayapayan na ka. Bale man, Alan, dumagas kami dito. Yan tangin, tulod mo matan di balasan ko. Tata, adda ka di. Adda pulutan.
nagsangat iti balinga to. Kaya na kita lagdaw ito eh. Ikit mayat nga rin inagkarod gumatang yung ti arak tatang. Tatang ko naklatan na nakamtumat lang sa lumetag katuluyan. Kasta manong name iti kinasinged ni Alan na boyfriend ko kada ginaganak kanyak kan kakapsat ko. Siya tinangisagana manong name anang rekado ti pulutan da. Kit ko na ninanang. Nabangkay ng buhit sine. Wanang kas pa nagpakadak kini Alan. Tayo tunubigan. Inakton sa Diyos syudad. Daka ito nga tamad na tagkatuluyan. Sabi ko mananang. Tanasingpet ni Alan. Kan talagang ipatpatig ko. Kan ipatpatig nakman. Kasi nun no makasarak kanto ti sa baling nga lalaki sa Diyos syudad. Nanang. Hanggang liplipatan ti karik kini Alan. Alawan na. Ay, sino nga taya. Anang at no, sino nga taya ko. Anang nga taya, tibasak bayan tayo at nang ko. Sikang inauna, sika ko mantikang runahan nga mang tulong kada kami kinitatang mo, tapno rumang ay tibiyag tayo. Anya ti kasyo, sawan na. No, kanyak latag desisyon na kita, no makasarak kanto sa diya syudad, edi mangitag ay kada tayo, edi kinasaliwanwan, di na siya. Ano, nilaing Alan nga tricycle driver, at narikat. Amok ti kayo sa unanan, kaya tiyo ti bumaknan. Napatag ti kinabaknan anak. Isot mangiduras ka na tayo. Dato'y balay, agbalin nga, napintas nga balay ti baknang. Hantay nga mauawanan ti kwarta. No andaman kursunada tayo agatangan, magatang tayo. At nakotse tayo, at lugan tayo. Kompleto nga alikamen. Makapan tayo, makapagpasyar, kaya tayo magpasyaran. Bareng no mapasamak to akas na. Nanang, masapul nga. Mapadasan tayo iti bumak ng akunada. Alawan anak. Et no, adan tubak ng agaram kang kasadya syudad. Lipatan to ni Alan. Maawatan na kanto siguro. Nanang. Baka saan to mapasamak na ita. Gabuti patpatig ko ni Alan. Kit no pumano ka dito. Agin na tayo kayo. Patsyan to ka din nga saan tumat nga agaram ni Alan ti sabali nga babae. Alaman? Kasta na kita lalaki. Masapul nga at reservada tap no umadayo di may sa at sabaling kayan ayat da. Manong nemi iti dayta ngayon baga ni nanang mawatak mitkidi. Da siyempre marigrigatan ni nanang. Iti masapsapulan ni tatang construction worker. Yan pasarayad na taraknan na ngatinguan. Kaya damat pagbulmunaan na tinateng. E din to tatalukam kakapsat manong nimi. Isot ka po ng sanak ka nakaredwar iti college na nagpatinggak lang iti high school. Ta nakurapay kam lang. Kat kunada no nakurapay ka, di mo kalikaguman, di mo baknang, aso maliwanwan. Ngem kasano, mangabak ka iti luto, wano makiasawa ka iti baknang, tapno muwaknang ka, kasta nga ta. Idagpakadan ni Alan manong nemi inakon. Kinontrol ko ti minuman, siyempre. Ang driver. Pinanawaklatan na tatang mo, di ka tayo karubayo. Ento nagsapa. Umayag tumadla dito, tapno palubusan ka. Umay kan tutoy, umay naktualaan, tapno maitulod na sa jay, terminal ti Yapos, gagpasyudad. Kawan na. Sige nga rin, inakon. Okay, ingat. Kasta nga rin, tinapasamak manong nemi, binagbagaan na tatang kaninanang, nga kas katulong rumbeng unay nga ramidak, nga umno, di kiti trabaho, agagagatak sa anak agpidpidot, anak agtaktakaw, agbalinak anadayaw, kinasingpet, at natudyo, kada kiti agbalin nga amok. Iti tulod na kon manong nemi, ni Alan dito terminal, naging narakop kami. Sabi ko, ma,
tamaoray ka. Nga, tinangam ita. Kit lang ang tupay lain. Yun sabi ko man, tawan tumatis. Kasukot ko, nga alaem, kabayatin nga awanak alan. Uy, siksika lang. 5 hours manunimi ti biyahe manipo dito lugar mi aging gay ti syudad. Tricycle tinalak na magluganan manunimi pakitak ti address. Kaya alis tumi nga nasarakan ti may isang dakkilabalay. Napalawlawan ti direhas nga gate. Nagdurbelak manunimi ket may isang nga dunya iti imbasideg. Sino ka? Si Agnes Salome, ma'am. Datay Hinay Rio, nagbaling nga katulong. Ay, Salome, mabiglaing. Yung pagkita manong nimi ti bala a barangay, cert clearance ken police clearance. Very good. Sumrik ka. Hanga narigat ti trabaho dito, Salome. Tilang narigat dito, ito'y nalawang ang dalusan. Saan mo ba kang kanayon nga dalusan? Hami matpadpadalusan kang kati silid mga gasawa. Kaya na silid, di kakaiso ng anak mi. Kaya di, anta ka na, anak mi, ni Melba. Siyak, di Doña Mercedes, di asawak, Don Pacundo. Senyora, ti awag mo kanya, senyor, ti awag mo iti asawak. Senyorita, ti awag mo iti anak mi. Adda pa'y may sa kaduam, kaya katulong dito, hardinero, lakayan. Kaya anti-family personal driver de Pacundo. Sagko ko sa mga kotse. Awan ti driver ko, awan mo ti driver ti anak mi. Driver na kotse. Dahil mas kadimad lang ti lotong, maramanan yun ton, senyora. Okay, dito ti kwarto, asideg ti diner. Alay sa rekmonda kita arwatan dito. Okay? Kahit kapot na masangwanan ti panggal daw. Mabali mo ti bapan ti kusina. Kita mo lahat na di mabali mo luto. Wen, senyora. Binulan nga aging Chris ti sweldom no magustuhan mi ti parag-servim ka na kami. Binulan nga aging Chris, ma'am? Senyora? Wen. So nga lalaingam. Masalusod ko man, senyora. Api nga, anat rason no, api nga, nagkatulong nyo, adati. Nag-iasawa. Bagastan tumati rason mo, into no, agikat kanta, makiasawa ka. Ada boyfriend mo? Adan, senyora. Okay, baka kasan tumati mapasamak. Senyora, ore no, adan to asawa. Mabaling kong tumatag serbi dito. Mayat, okay lang. No, mapanggan to, makikasal, iti asawam, nagbakasyon kan to la siguro, ti makabulan, sa katoksbli. Mayat. Nga ti problema, senyora. Ore, adan to asawak na magasto niyo serbisyo, itultuloy ko to, agbaling nga katulong yun. Namamong ko ni Senyorita Melba manunemi na isem na pintas abalasan. Imalamat lang kinito niya Mercedes man. Ngamsan ko pa yung nakita ni Don Pacundo. Hindi damagik no sa ayan na. Sa paspasyarin na naging negosyo na. Ano saan? Ada siguro. Iti sinong ti babae na. Nakaskas daw ka din agbabae ti may nga doon. Nang roon agad na yung pakita ko. Nagsapsabol na kiti. Nagsapsabol niya asawa kiti syempre. Kasken ko mga edad. Sige. Igagluto. Ini mas da tilutok manong nami si Mango akpay nga nangan kadakwada. Nakaluto ako ti pangrabyan mi manong nami idita. So, agbus-busina ti may nga kotse. Siya akong ti maray manong nami nga napan ng ilokat ti gate. Simrek ti kotse manong nami kat intrikep ko. Tiridaw ti gate. Ini ta dumsag ti may nga duwa nga lalaki manong.
Diyan nataingan ni so siguro na dito doon pakundo. Sa na driver, personal driver na. Driver manun nemi, sinurot na ni senyor nga nagpauneg, simrek nga dabit-bit da nga atati case. Sa rimuar manung nemi ti driver na pan iti pan naka-headquarters. Nagsubliak iti kusina manung nemi. Hindi makigtutak. Dadagay man tao iti likod ko. Sino ka? Senyor, siya ti baro katulong yun. Nabintas ka. Agamanak, senyor. Sige, no, nakaluto ka, no, malimon tagidasar, mabisina ko. Medyo, agkiraos ni Chang ko nga, nakalangab, alingaso, tilinuto mo si Daen. Naimas laki tilutom. Naimas kanu. Kas ko na da, senyora, kini senyorita, itay aldaw. Itay before lunch, senyor nga, tintenga. Good. Amo mo na siya at ka, adumet ka kwarta, tibig ka ma'am. Kung nangarod ni senyora nga, monthly nga, daing Christi sweldo, no, magustuhan nyo, ti servisyo. Saan lang na ito? May kang kapit di monthly bonus. Nagmayat kahin dito, senyor? Talaga ka nagmayat? Laki dito sa agkang kumontra, iti anyaman nga pagayatan tim. Tunggal may saka na kami, nang naro na kanya. Amom, sana ka naimot, no mapagustuhan na. Sige, agidasar ka. Naklawas sit tagsukat. Diyos ko, at nagdakas ka nagparik na kanyak, manong. Check ko na nga. Manangisagot ka nun, mapagustuhan. Di ba nagkita na kanyak, manong? At sa bali kay papanan na. Diyos ko, saan sabat nga po, no? No, apay nga, ay kadigit katulong, gabot na makiasawa dan. At dan samat, mading aramid da dyan nga doon. Diyos ko, isalakan na ko man. Isalakan da kumakunak manong namingim. Nagbaligi ti demonyo nga doon pakunduman. Makariingak at da isuna. Agikisak inapot na tingiwat ko. Sa anak dinipala ni paltog. Sa galangin nga ikis. Idadmon. Ganta nga ikat aglaksakta na duwa, Salome. Sir, senyor, saan ko hanggang nagpagpakasya kasta. Taore sa mo kayat, agbalegi no sa mo kayat, nagro na, nagipulong ka, iti asawak kan ti anak ko, at dadakas sa mapasamak ka. Ngayon iyon unak, nadadakas sa mapasamak, iti pamilya mo. Ni tatang mo, ni nanang mo, kanda kiti dua, akapsat mo. Han? Amok na sa dino, iti ayanda. At doon kita amok ang hired killer. Tapno, tandanak kita, kadadadakas sa mapasamak, iti pamilya. Agpili-pili ka, Salome. Parang sakin ka, at napaitan ko keng kuha, keng kaakwarta. Wano, agbaligi kadagtalaw ka do, gagipulong. Kadadan tumadakas sa mapasamak ka na kayo amin. Kinabaknang ti kasapulan, Salome. Pabaknang ka. Urnungan di kititad ko keng ka tunggal gamitin ka. Baka umabot iti milyones. No talaga mapagustuhan na ka. Usaram ta panunot mo. Ulitek, mayat ka manunusan, agbalik iyan. Itad mo lahingan ka voluntaryo. Tapno di kasta,
ket agragsak ka, agragsak ta nga duwa. Wen? Diya ka mo manong nemi no bidot ti desisyon ko. Ngem isumad lahat nagkuna manong nemi uray agkedkedak, agbaligin tulata. Kedno agkedkedak at agbaligi sa akto agtalaw. Sa pulen nakto, amo na gayam no sa dinno ti lugar mi. Kadadan tundakas ang mapasamak kada kami. Manong nemi. Pakawanan nak, alan. Pakawanan dak, Diyos ko. Lubidot man, desisyon ko. Inted ko manong nemi. Tibagik kinidon pakundo. Oreta mok asanak amarigatan ta imununan ng inted ko iti boyfriend ko ti kinabirhen ko. Ngayon kamayata nga tagtagi ko anak ti ayop nga doon agsasaybekak. Agar arubos di kitiluwag. Daytoy kadi, tigasat ko dito syudad. Nagustuhan na siguro manong name ito sa anak na nagkedked sa anak kong ngalimaban. Diyak pekit na puutan nga binalas ko ti arakop na. Diyak pekit nagawidan manong kabayatan ng agsangsangit kat adda pa sungaw nga asong. Gabota talaga nga nalaing tilakay. Gabota na itayok na manong name. Magustuhan ka, Salome. Kasto ti kayat ko. Ha? At doon naging babae ti biyag ko. Kinawan pagdanagan da, gabota doon yaman ti kayat da, ited ko. Gabota adot kwartak na baknangan. Kinabaknang. Tinaskin nga graira dito lubong tapno maaramid amin nga kayat. Senyor, amin ka diya katulong yo. Ket kasto'y tinaramid yo. Yung sikat yan ang magustuhan. Kapag sikat magustuhan. Detoy. Kinitak mano. May saban din. Saksangaribo. Mano, di mabasam nga amount, detoy. 50,000. Oh. Saan ka bang mangtadtikas ti kadakkel na? No saan ka mapagustuhan? Iso nga, ulitan ta. Kahit ko nga bumalas ka, Salome. Balsan di kitagik ko. Oh, Salome. Diyos ko. Kabigatan naman ng nemi saan ko maisarang tirupak kin Senyora Mercedes kastamatan kin Senyorita Melba. Ano ka rin panikot mo, Salome? Awan na, Senyora. Mailiwak la siguro. Ijay lugar mi. Awan ganito mabali mong pangtawag katakwada. Awan peti signal sa dyan, Senyora. Awan peti cellphone sa dyan. Ala, surat na mida. No, kaya't mo, ikan ka ni advance ko ti sweldo. Ta ipauita mida tapno may ayod naman. Mabilaing ta itad ko king kan ti sweldo. Mapalubusan da ka, Senyora nga. Roman nga mapan na agirimit, agipatulod. Gituin. Malpas mo agad aming nga trabaho, mito ito yung aldao, makalabagan, makadaluskan, ulotwon mo ti pangaldao. Ang tagay kat siyak lang ti mabati, mapan mga opisina ni Melba. Basit lang ti lutuan. Mangangkan tumatiri-tiruar. Ore, kawit kanto din ho, bananda alas 3, alas 4. Mabali mo mati pagpaspasya ni Tamol. Ay kaya manak, Senyora. Nasihat kay kaya. Nasihat kami kadagit nasihat ti servisyo na. Kasta nga rod tinaramid ko manong naming pati ti 50,000 pesos
nga inted kanyak ni Don Pakonto. Ison tinayon manunemi ti padakkelin nga impatulod ko. Manong nemi. Siguro, mas daw dan to. Doon maawat na ito nga kwarta. Tinagipatuludak manong nemi adan tumit maited nga notice kaninanang tisot may naganan nga mapan mang-receive. Hinarak matin manong nemi tinagsurat, tababaran ko nagnualis ito nga dumating surat sa jay. In special delivery. Tatang, nanang, ken kakabsat ko. Sigurado nga mas daw kayo no kasano ti kada. No, apay nga dakkel itim patulod ko kada kayo. Mangopen ka nanang iti account mo iti bangko, tayo dolin mo sa jay. Tigadisan nyo nga masapol mausara. Kada ito nga patulod ko nga kwarta. Na kayo matlang tinag ko na. Nanang, nga barbareng no, bumaknang tayo, sumaliwanwan tayo. Tapno marik natin matibihag, tinabaknang. So nga gurnong tayo nanang, binulan nga gipatuludak. Kahit no adan tong signal dita, gumatang kayo itong tiga o regagangil lang cellphone, takasan tumatiramidag dito eh. Tapno alisto lang ti komunikasyon tayo. Nagananap kayo tatang nanang, ken kakapsat ko. Ananos. Parabarang noon ti kaandak dito syudad, ket bumaknan tayo. Sinuratag maten ni Alan manunimi kakagiddan ti surat ng patulod ko karigiti kapamilya. Imbaga kinalan iti surat ko. Alan, saan ka mandanagan? Adak tinasihat akasasaad. Kat kasta ka kuwamit. Laglagipem, ipatpatig ka unay-unay. Kat sabi ko matagtalinadmet ti panagayat mo kanyak. Itilikodan ti amin. Siguro manong nimi maburbur tyanto ni Alan. Indon mabasa na di pasit nga itilikodan ti amin. Mabaling nga saludsudan nanto. No kayat na nga sumalitan ti surat. Manong nimi maminduanak nga gamitin ni Don Pakonto iti makalawas. Abi nga saan nga kanayon, senyor? At damat na ka-schedule ka sa Bali. Nasamad na siksika. Ewan gayam, kahit kung saan ka nagsikog. Isa ka saan nagsikog ka? Agsinatamad nukan. Papanawan ka man nukan. Kasta ka dito na aramin siyo. Kadigdad dumakatulong sinyo. Adot putot siyo. May mesa lang ti putot ko. Nilang mail ba? Yung tiyak ko kayat pa iti. Pumutot sa bali. Aping amin senyor. Kaya't ko nga nilaing mail ba? Iti agtawid kadigit kinabaknang ko. Subsobra ko na senyor. Iso nga rin ited ko ka na kayo. Tidad tuma. Oh. Naminsan na palang inikan, senyor. Dito namin ano na ako na ginamit. Okay. Magdadak man eh. Datoy. Sa nga kasot, ariba pesos. Mayat gamin. At the 150 mo. Oh. Baka ito awapay makatawan at danton milyones mo. Mayat, di kami. Kaya nung magusto ka talaga, iti panangipaay mo kanyak, iti ragsak. May sakan itong agtawid, iti kinabaknang ko. Uri 1% laeng, iti kinabaknang ko. Tiitad ko ka. Dakil na ito. Manong nemi adan signal itilokan mi ket adon di kita ada cellphone na manong nemi ket makapagtitinawag kami. Tinawagan nak ni nanang. Anak. Na anak dati number mo, itinaudi nga surat mo. Ti saludsod na narunak ini tatan mo.
Apay kas jilaeng hindi katakil di kiti pawpawid mo. Nanang dakay madlandag ko na. Nga makasara ka kiti baknang. Gunda wayak data. No mampay saan ko kumakayan. Naman at mapaspasamak kang ganita. Ibagam anak. Datala ko makamoy ito dahito nanang. Uwin, mabagtal ka nak ng mangilimad. Mangidulin ti palimad. Awan tinagpilyak ng sabali nanang. No di manukot. Tano sanak ng manukot. Adadaka sa mapasamak kanya. Adadaka sa mapasamak ka na kayo. Di ka mawatan. Ni Senyor Pakundo, ti amok na lalaki. Us-usa rin nak. Hana? Nanang nagpraktikalak. Good. Nalaing kaya nga nagdesisyon. Tas ikaw malandag ko na, taorin no, agkad-kad ka, agbaligid tulat ta, kanadapin dagas sa mapasamak ka. Nagbalinak nga narugit nga babae. Saan nga kinarugit deta ikan? Tinarugit ket tilad dita ti pagipapain at pag-ina. Dududu at amad pala ang pinakaraman ka. Diba? Di alan, kandeta nga doon. Nanang, ang mga nunag iti urnong nga kwarta. Ngayon patulod ko. Baka no, saan tumit nga na siya ti pagbanangan na. Apay ko mga saan. Igabot saan mo ka na siya ti nagkapuan na. Nga, apay ko nung nga saan nga na siya. Nagusto amat. Nagayayat amat. Nagayayatan nyo mat nga duwa. So nga, ikatamtan niya man nga po sa negatibo nga panunot anak. Napintas desisyon mo. Nukas ka sa nulaing. Deto'y balay tayo. Ito muna ngagbaliw. Pumintas kan lumawa ti balay tayo. Manong nemi ti ba nagkita ka ni Senyor Pakundo kat kasla. Kasla nakabilbilag launay. Gapot ti kinamaknang kat maaramid na ti kaykayat na. Kas iskunahan naman tlayang manong nemi nga saan lang nga sisyak do di kat adu kami. Nga pagragragsakan na kan mangted kang kuwan iti ragsak. Kasukat ititad na nga kwarta. Kasukat ititad na kinamaknang. Ngem. Dimteng ti gundaway manong nemi nga ti kinabaknang ni Don Pakundo ket san na kabailan nga silpuan ti bihag daytoy. Ini kadagik ikis ka nagpapaarayat. Natulid kano ni Don Pakundo ket napukaw na ti puot na. Nangayab da ti ambulansya ket intray da ti ospital. Aging ka naduktalak na amuak manong. At daan gayam iti brain cancer. Senyora, nagpudno ka ditin ba kayo? Saan lang nga nadlaw? Adagaya man iti 4 states. Stage 4. Madlaw na kanumit nga agsakit ti ulo na nga alis tumit lang nga agsardeng kapot ti painkiller. Nangina nga mangpasardeng iti sakit ti ulo. Ngem kadagito yan. Saan na kabailan neta nga pangpasardeng iti sakit ore kasanod kanginan na. Nagsipot na talaga ang mabilbilan ng daw ti asawa. Iti na minsan nagundaway manong naming asyak tinapan ng bantay kini Don Pakundo. Senyor, Salome. Sikapay laing tim mo na nga imay nang sarungkar ka ng bantay kanyak kadagupad yun. Baka sanda pa nga mo
Senyor, imposible nga sanda nga mo. Kapot na ipablag, iti periodiko, iti kasasaad ko. May isa ka na kinakapamakdangan iti syudad na itaray iti ospital gapo iti brain cancer. At nagayang pagpatinggan ti amin. Horeno kasano ti kado ti kwartak. Kas iti ko na ti doktor. Na milagro laeng ti bang paimbag kanya. Sanak na mapaimbag ti kwartak. Ang nagayang pagpatinggan ti kinamaknang. Kaslay talaeng amok. Tati amok katawang patinggan ti kinamaknang. Nga maaramid ko amin. Ngam da ito nga sakit. Uwaray ka sa ka ti kwarta. Da ito yung tinituding apagpatinggan. Salome. Senyor. Apeng agluluwa ka. Ano di kayo tasawin dito nga luha? Check mga watan tirik ng Senyor. Agluwa ka tawan ton di mangmangtad kang ka iti kwarta. Agluwa ka awan ton di mangparagsakin ka. Agluwa ka. Gapot na malidaya anak mo. Naawan kanto nito'y lubong, Senyor. Gapot na. Adamat na ibudi nga ayat, kada kiti balas, ti arakop, kada agak mo kanya. Diyak mo. Tagiga kada kito'y katayat at pala ti boyfriend ko. Siguro, Senyor. Inayat kamit. Agaman ak Salome. Ket namnamayem. Adan tupaset mo. Iti last will and testament nga ramidik. Sakbay nga matayak. Mano ti kayat mo. Senyor. Ngam pangusaram, ti maitad kang kakatawin. Ado, Senyor, pangpapintas mi, ti balay mi. Usaran, di kakabsat kong nagbasa ng graduar ti college. Kaya nauri siya, kahit kumanta graduar ti college. Pang negosyo. Ano ang klase ka negosyo? Anak ka di tinapintas nga negosyo, Senyor. Tinapintas nga negosyo kat makan. Tuorean niya nga season. Masapol ti tao ti makan. Yan tangay na mas ti lutom. Adamat narins mo may paggabi ti cooking. Ikang kanto ti punam. Tasadyay lugaryo. May sakanto na progreso nga business woman. Agyamanag, Senyor. Agyamanag. Aping harod nga agsangit ka. Diya kayat ka agsangit ka. Punasab na kitiluam. Tainton magsad tangis ko. Kayat ko na nakaisam ka ito amin. Amang ipagpatek ka niya. Nisuday na ko nam, Senyor. Aramidik, kanagkaman ang... Intawag ko na ito ay manong nemi kininanang gatkastoon iti ragsak. Napaikis paikid din man. Nga nangimbaga. Kulas! Nanang apay. Kulas umagaman!
Ala na ng amay. Ikiti iba ka kinitatang mo ah. Nga bumaknang tay iti mabit. Kinabaknang. Nanang kas pagarigan takas tantuman ti mapasamak. Agtalinad ko mati dating nga ugali itong galmes ka na tayo. No buwaknang tay man. Agtalinad ko man napakumbaba tayo. Saan tayo nga dalas to? Kanamuti nga tulungan. Dagiti pada tayo nga tao nga kasapulan. Alawan anak. Awan. Kasi tama timbilin ko karatatang kaninanang manong nemi kan digiti kakapsat ko. Kat da dyan. Ado digiti mas daaw no apay nga bigla manong nemi nga naglupos tibyan. Tayo di matayan manong nemi ni Don Pacondo may sak karigiti nakipagladingit, nangipatulod, aging ka manong nemi. Ngenteden ni Donya Mercedes ti pakabuklan tinaitad kanyak na i-check. Nagagasgasat ka sa lumi. Apay kasi dila ingin iti desisyon na iti asawa. Ada ka di impapay mo keng kuwana nga pabor. Senyora, ano po doon ka dito atap mi? Kani Melba nga nagkarelasyon kayo. Nga may sakamat ka na iti babae ti biyan na. Nga maapay nga si Kalaeng ti pinatawid na. Kada dumat na kita sabsabali nga babae ti biyan na. Nga saan daman lang imay, idi ada iti ospital, ken idi nakamansayag. Siguro, senyora, naaladan ti para kadakwada. Tas siguro hindi kini Don Pacondo. Tunggal gamitan na ida, mangibati ti kwarta. Kat siya ka nga rin tinagasan. Nagaslasik at ti may kadwa nga asawa, ti asawa. No siya ka kuman ti may kadwa nga asawa na, andan to kumatbingay mo. Dakailan deto'y senyora. Kat pakawanan dak no nakabasulak man, tinakarelasyon iti asawa yun. Amumi idin. Aming nga katulong, ramanan na. Ngem si Kalaeng tinagpahod. Senyora, agawid akon sa lugar mi. Tapno, ipakat ko. Tinatawad ko kay di Don Pacondo. Sige, good luck. Sapay ko matakikita tayo tumanan sa lume. Ay, sapay ko matadakan to dito yun to no tumawen ni Pacondo. Tapno makapagkikinumusta tayo. Uwen, senyora. Bigla nga naglupos ti biag mi manong nemi intuloy ko tinagbasa ket HRM manong nemi ti inalak kabayatan manong nemi amay patpatakderin ti hotel and restaurant. Talo nga sanga manong nemi dayta nga hotel and restaurant. Nadigiti matlang kakabsat ko manong nemi tinagbalin nga empleyado kang ron ng empleyado graman datatang kininana ken kastamaten manong nemi kinialan. Impudno kinialan manong nemi ti amin ket si awat kanyak. Hanto ano ngagbalbalyo ti panagayat ko. Uno panagayat na. Kabuka dita baknang akon. Iso nga kayat na. Kutore mong payahang kaambak nang dati matlang. Iba't patik ka. Gabutas si kakinsyak tinekari. Ibilang ko langin, tinapasamak kang ka. Kat kasla nanubya ka na saan nga siyak timunan. Nubaya, isak mo nila talaga timunan. Nagkamalakalan. Kat sabi ko taore no kasto tinagbalinan tayo. Mapadasan mo tayo matiwa ko na nga labak nang. San tayo ko magagbalbaliw. Napakumaba, kaya natulong tayo, itipada tayo nga tao. Sabi ko Kaya't kasta nga ron tinapasamak manong nemi, naraman na mitibimak lang, na nagtalinaed nga daan, iti makuna kinasaliwanwan. Kaya't sang kami mat nga napaidam, nga nang tulong, kadigiti kabagyan mi, nagkasapulan ti tulong. Kaya't tuwen, na kami kinialan tinagasawa, adamat bukod na businessmanon, talyer, pagpatarimaanan, ken paglakwan, iti sidecar, kat ado manong nemi digiti tricycle ti asawa nga
agwar-waret iti lugar mi. Kahit nang asawan, o saanin, raman ti business ko, ang hotel and restaurant, at damat mukod na nga business. Talo, dagiti nagbalin as anak mi. Talo, dagiti sagod ni Apo Diyos nga anak mi. Sumarsarong karakmat iti ayanda, doon niya Mercedes, at dan kasukat na di doon nga ubing agkasadar kamlan ti asawa na ita. At damat ang asawa ni Senyorita Mel. Dito nga rin ti pagkasarita, manong naming thank you, ti anos mo nga ng ornos, kalbasan nga inakinsan ken ka dito Italiana. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa, kat sapay ko ma, ti kinabag ng usaren tayo iti kinasiyaan. Sa anak as kini Don Pacondo. Sa bagay, kinasiyat na dyan, tinulungan na dikiti ginamgamit na babae. Saan nang enrollment nita? Kas kanyak mano. Kasi siya man tinapasamak, yung saan nga tamat nga dagas, di desisyon ko, nagtalin na edak nga nasiya at katao. Tuwing nga rod agyaman nga pagaya mo, Salome. Salome, thank you kang katiba nagburay mo ti pagkasalita.